kanilang fact-finding. At ang susunod dito sa fact-finding na ito, kung meron silang makikitang anomalya ay investigasyon na. Ang investigasyon kasi formal na yan. Sabi may saluda. But importante ngayon, makuha mo na yung facts, makuha mo na yung data, at i-analyze mo. And very clear din, and I really appreciate from ERC na kung meron silang nakitang anomalya, magpapataw sila ng multa at parusa. And kanina pinag out natin is within their powers to do so. So, humingi lang sila ng konting oras because very complicated yung kanilang fact-finding, but definitely